Good morning! Sa mga besi ko, sa mga kumaris ko, at sa lahat po ng classmate ko, at sa lahat po ng mamis po dyan, hello po! I'm Risa Quinto and welcome back my YouTube channel! Sa lahat po na hindi po nag-subscribe, please subscribe po. At sa lahat po na nag-subscribe po sa akin, thank you very very much po. Narito po tayo ngayon para magluto po ng bibingkang lati. Sito ko po ito kung paano magluto. So, tamang-tama po sa gusto magnegosyo, ito na ang hanap mo para maka-negosyo ka rin. So, paano? Ito po ang ingredients ng malagkit natin. So, dahil sa bilao po ang ating iluluto, isi-share ko po sa inyo. So, 2 kilong malagkit na ating kakalanganin. Siyempre, asukal, depende po kung 1 kilo. Pero sa akin, ang gamit ko po ay 30 pieces kasi gusto ko medyo katamtaman. Pero kung gusto nyo matamis, nasa sapo po yan. Of course, para sa toppings natin, ang gamit ko pong asukal ay sinakob or pakasya. Ito yung matigas na asukal. Siyempre, nilalagyan ko din ng pulang asukal, medyo crunchy. So, ito ang best seller ko kasi ito ang gusto ng mga customer natin. Of course, hindi pahuhuli ang gata ng nyog. Para sa toppings natin na lati. And then, para sa gata ng nyog ng ating malagkit. At hindi rin pahuhuli ang anis, yung pampaaroma sa gata natin na nilalagay ko. At higit sa lahat, ito yung nilalagay ko sa malagkit natin. Siyempre, mas lalong mabango ang ating malagkit kung ang gamit natin ay dahon ng saging. Ito po ang nagbibigay ng aroma sa ating malagkit at ang bibigay ng masarap na lasa. Siyempre, papainit natin ito. So, samahan nyo pa ako ito ng bibingkang lati. So, paano? Let's go! So, magpapainit lang tayo ng dahon ng saging. So, samahan nyo pa ako magluto. Dahil kahoy po o panggatong ang gamit ko. Dahil marami po kaming kahoy o panggatong. Sa mga gusto mong negosyo, pwede rin itong gamitin. Swak sa budget. Si tipid tips. So, let's go! So guys, luto na yung bibingkang malagkit natin. Ito siya, o. Kaklan natin siya ng ganyan hanggang pabilog at sariyo na yung pantay niya. Hanggang ma-flat siya. Tapos lagyan na natin ng toppings ng lati. Dahil luto na yung toppings natin, ilagay na natin dito sa malagkit. Namis yata. So guys, luto na yung bibingkang lapit natin.
nilagay na natin dito. So, ito na yung bibingkang malagkit natin na latik. So, iluluto na natin ito sa ubon. Maghihintay po tayo ng 1 hours siya maluluto. So, alauna na, sakto po sa pangmerienda ng mga bata. So, tara let's! Iluto na natin. Hello guys! Luto na yung bibingkang latik natin. Ito siya. Kainit pa, kaya nilagay ko na sa silaon. Ano. So, tikman natin kung anong lasa. Medyo mainit pa. Lagyan ko na ng cheese kasi favorite ng mga bata. Mainit pa. So, okay. Salamat sa panunod lagi. So guys, itong niluto nating bibingkang latik, pwede na nating inegosyo sa halagang 300. Makakaluto na po kayo ng bibingkang latik. At pwede po kayong tumubo ng 200 to 250 or higit pa. Depende po sa pagtinda nyo. So, pwede na nyo itong inegosyo. Umpisa mo na magluto para ikaw ay kumita. Maraming salamat po sa lahat po na nanonood sa akin at sumusuporta. Maraming salamat po. Ingat po tayo lagi dahil sa pandemic. At bye-bye! Salamat po!